John chapter 5 verse 8. And Jesus said to him, "Rise, take up your bed, and walk." And my preaching this morning is entitled, Rise Up. Rise up! Sabi mo sa'yo katabi, bangon! Tumindig! Tumindig! Tumayo! Yan ang nasa rule. Rise, take up your bed, and walk! Sabi mo sa iyong katabi, peace be with you. Yan. At kayo po ay makakaupo. May mga bisita pa tayo. Okay, at isang mapagpalang umaga. Mapagpalang umaga sapagkat sa araw-araw po na ginawa ng Diyos sa ating mga buhay, kailangan dapat lang natin ipagpasalamat sa Diyos ang lahat ng mga pangyayari sa ating mga buhay. Kailan meron tayong talaan sa ating mga buhay, samantalang ginagawa ng Diyos yung talaan natin sa aklat ng buhay. There is the book of life. Meron po tayong talaan, meron tayong listahan. Nililista ng Diyos ang ating mga ginagawa. Kaya sa darating na paghatol o paghukom, there is a reckoning time at buburatin yung aklat ng buhay. Kailangan nandun yung ating mga pangalan. Kasi pag hindi tayo nakakasunod dyan, itupura ng Diyos. Tinatanggal. Kaya sabihin mo sa katabi, mapalad ka. At nandito pa rin po tayo sa kabila ng mga content. Okay? And tingnan natin kung ano yung mga pangyayari ngayon. May araw daw. Bagsak ang economy, bagsak ang kabuhayan, bagsak ang health because of this virus. Trouble, rampant, depressions, health workers walang pinipili, bagsak ang economy, bagsak ang kabuhayan, bagsak pati relationship. Nawala ng trabaho. Maraming nawalan ng trabaho. Ang sabi nga ng statistics, double ang kahirapan this coming 2021. Kaya yung naranasan po natin ngayon, hindi pa gaano. Pang-warm up lang yan. May darating pa, walang sinisino, health workers, professional doctors, frontliners. Walang pinipili. Meron ka lang konting naramdaman. Mag-aalala ka. Sipon lang na ordinary at trangkaso. Papasok ka agad sa iyo, COVID-19. Walang exempted. Halos lahat ng tao sa mundo ito ay nag-aalala. Dahil maging ang mga frontliners, talagang para hindi pumasok yung virus, talagang yung kanilang kasuotan kahit nahirap po sila. Grabe ang kanilang sacrifices. Kaya yung iba, talagang nagwawala kasi walang basic walang basic needs. Anong nakaraan lang, nalaman ko, pinatay ang kanyang pamilya, anak, asawa. Okay? Tuliro, confused. Sino ba naman ang hindi makukonfuse ngayon? Kahit na may pera ka. Kahit na may pera ka, kahit na mayroon ka. Pero mapalad po tayo. Kahit na tama lang, nandito ba tayo? Palapakan natin ito. Hello? Confused. Magulo. Ano dapat natin gawin? Bangon! We must rise up! Amen? Kailangan lumaban po tayo sapagkat ang laban natin na ito ay kasama natin ng Diyos. Because we are the children of God. The battle is not ours. If God is with us, who can be against us? Okay? Kaya dito po,
Sinabi niya, sa lumpo, may kapistahan niya. There is the feast of the Jews in the book of John chapter 5 verse 1. May kapistahan. Pero full of Bethesda. Nasa verse 2 ng verse 3. Yan po, ang kanilang pananampalataya pag kinakalawkaw ng angyan, yung tubig, gumagaling. Itong lumpo na ito is 38 years. Nandun nakaratay. Bakit lumpo? Lumpo siya, pag kumakalawkaw, bumababa yung angin, at yung tubig ay gumagalaw, naunahan siya kasi lumpo siya. Ang mga pumunta ron ay mga lumpo, mga pilay. Talagang, ang problema sa kanya, 38 years na nandun. Palagay nyo may nagdadala sa kanya doon? Mayroon, kasi hindi makakarating doon kung walang nagdala. Sino yung nagdala sa kanya? Maaaring mahal na sa buhay. Kaya lang, siyempre po, sa paghihintay po nila, sa kagalingan, siguro, hindi na makapaghintay. Kaya laging napapangunahan. Kaya sabi ng verse 6, nais mo bang gumaling? Anong gusto mo? Ang sabi ng ating Panginoon. Okay, tingnan na natin. Meron bang verse 6 yan? Wala. Okay. Kaya sabi doon, sa verse 6, okay, ano ang gusto mo? Nais mo bang gumaling? Sabi na. Alam mo, sa sagot ng lumpo, naunahan ako lagi. Instead na yes, naunahan ako lagi sa verse 7. Naunahan ako lagi. Pero ang Lord, dahil gusto niya na gumaling siya, kahit na hindi niya sinagot na yes, ang sabi niya sa verse 8, Rise. Rise! Tumindig ka! Tumindig ka! Kunin mo ang iyong take up your bed and walk. Alam niyo, mga kapatid, pag ang Diyos ang nangungusap, tayo po kinakausap ng Diyos. Pag siya po ay nagsasalita, may mensahero ng Diyos, pinaalalahanan po tayo. Sinabi ng Lord, nagkamagaling ka na. Rise! Bangon! Bumangon siya eh! Bumangon! Kunin mo yung higaan mo at lumakad. Kasi kung hindi sumunod yun, walang nangyari. Nagtataka yung mga tao kung sino nagpagaling. Nagtataka sila. Bakit? Hindi pwedeng magtitpit ng higaan kasi araw ng Sabat. Bawal. Bakit bitbit mo yan? Ilumpo siya eh. Kilala siya eh. Araw ng Sabat. Sino nagpagaling sa'yo? Ay, hindi ko alam. Kasi si Jesus Christ sumunod sa karamihan. Nung wala na yung tao, nandun si Jesus Christ sa kanya. Sino nagpagaling? Nandun niya. Nagpagilala ang Lord sa kanya. Kaya pag ang Diyos nangungusap sa iyo, nagpapakilala. Kaya pag may problema ka na matindi, ibig sabihin, wala ka niya. Ito 38 years. Lumpo, walang tumutulong, naghahanap ng kagalingan. Pero ka ba hinahanap kayo sa Lord? Sabi mo siya katabi, pinagpala ka. Bakit? Bangon! Kunin mo. Kung ano bang problema mo, ayusin mo yan. Manalig ka. Ikaw ay lumakad. Huwag kang mag-stay dyan. Huwag kang mag-murmur dyan. Huwag kang magreklamo dyan. Kailangan yung iyong pananampalataya ay igapang mo. Ilakad mo. Mag-forward ka. Hindi ka magpa-backward. Minsan nagtutuda po tayo. Nag-pray ka naman, nag-fasting ka naman. Bakit nandun pa? But there are ungodly rise up. Rise up! Ang nais ng Lord, umangon ka, lumaban ka, mag-forward ka, ayon sa kanyang kalooban. Pero, may mga bumabangon na umaansa. These are the rise up. The ungodly rise up. Ano yung mga ungodly rise up? Tignan natin.
Ano yung mga ungodly rise up? Pero kasi hindi mga Diyos na pagbangon eh. Naalala niyo yung pelikula? Babangon ako at tuturugin kita. Bakit? Puno-puno ng hinanakit. Hindi lang siya napagbigyan, hindi lang siya napautang, o hindi siya, nagkamali lang yung pagsasalita yung kanyang boss. Hanggamat ako. Pag ako ang aasinso, tatapakan kita. Di ba gano'n? Paano nyo na ba yan? Papangon ako at tuturugin kita. Yun ang mga ayat ng Lord. Kasi may paghigat. May buot, may bitterness. Those are the ungodly rise up. Nagawa! Yung tinatawag na betrayal. Tingnan natin ang Book of Matthew 10:21. The Book of Matthew 10:21, and the brother shall be delivered up, the brother to death, and the father the child, and the children shall rise up. The word rise up against their parents and cause them to be put to death. Di ba? Ipagkanulo. Yan, ipagkanulo ng kapatid ang kanyang kapatid tungo sa kamatayan. Yung father, ang kanyang ama ay at ang kanyang anak ay maghihimagsik ang mga anak laban sa mga magulang at ipapatay nito sila. Totoo ba yun? Mayroong nangyayari? Sa panahon ngayon? Kahit sa pananampalataya, pag ipinagtanggol yung kanilang doktrina. Amen? Talagang hanggang sa kamatayan at pumamatay. Nangyari yan noon pa. Hanggang ngayon, nangyayari yung pagkanulo. Nauna na si Judas nagkanulo. Amen? There are still many Judas today. Totoo ba yan? Kaya nga sa jeep Judas, tas nag-pay. Kaya pagka tapat ka at nabasa mo yun, kahit na wala kang pamasahe, makikiusap ka sa driver. Bro, asensya ka na. Wala akong pamasahe. Ang usapan ko, halapagan natin ang Diyos. So, sa the ungodly rise up. Number 2, the clouds of witnesses. Maraming mga saksi. Tingnan po natin ang book of Luke chapter 11 verse 30. The queen of the south shall rise up in the judgment with the men of this generation and condemn them, for she came from the utmost part of the earth to hear the wisdom of Solomon. And behold, a greater Solomon is here. Verse 32, the men of Nineveh shall rise up in the judgment with this generation, and shall condemn it, for they repented at the preaching of Jonas. And behold, a greater Jonas is here. Naghahanap sila ng sign. Pero may sign dyan, si Jonas na. Yung rina ng katibukan sa timog, babangon sa paghukom kasama ang mga lahi nito at kanyang hatulan sila. Kasama, kasi nangangarap si Jesus Christ. Ang sabi niya, yung Queen of Sheba, noong panahon ni Solomon, naglakbay, galing sa malayo, para makinig lang ng karunungan ni Solomon. Nandito ako ngayon na nangangaral. Kaya maniwala na kayo because greater Solomon is here. Ganun din. Sa panahon ng Nineveh, di ba? The men of Nineveh, mga tao sa Nineveh shall rise up. Yung rise up na naman. Hatulan sila kasama nyo. Ang ibig sabihin, pagdating sa paghatol, yung generation natin ngayon, yung generation ng Nineveh, yung generation nila Solomon, pare-pareho nandun tayo lahat. Kaya walang makakaligtas. Kaya sabi niya, the men of Nineveh shall rise up in the judgment. Nagsisi sila.
Naniwala sila sa preaching ni Jonas. Kaya sabi ni Kristo, behold, a greater than Jonas is he. Ang ibig mo sabihin, dumating na. Sino yung dumating? Yung Panginoon. Yung Panginoon Diyos. Yung lumikha. Sa sangkatawan, yung lumikha ng langit at lupa. Nagpakilala. Kaya maniwala kayo. Sa panahon po natin, greater in the light ito. Marami pa hindi nakakilala kay Jesus Christ. They know Him for sure. 1/3 of the Godhead. Pag sinabing 1/3 of the Godhead, ang pagkakilala mo kay Kristo, 1/3 lang. Hindi buo. Kailangan makikilala mo ang Diyos na sinasamba mo na buo. How can you love the Lord, your God, with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, if you don't know Him? You cannot love Him. That's why the purpose and the greatest commandment of God is He. Makinig kayo. Hear, O Israel. Hear, O believers. Hear, O born again. Hear, O believe on the Lord Jesus Christ. Love the Lord, your God, with all your heart. Hear, O Israel, the Lord, our God, is one. Not two, not three. Not 1/3, not 1/4. Whole. Sabihin mo siya katabi at hindi mo. Mapalad ka. Kasi si Jesus Christ nandun na sa trono niya. Papalikan niya tayo. Dahil na nasa panahon ng pandemya, anytime, papalikan tayo. So there are clouds of witnesses. Kaya pagkawain ng Diyos, punta ka na. Kasi may mga pakapal na saksi. Busy ako. Busy. Pandemya na, busy pa. Nasa tahanan ng tao, busy pa. Mag-online na lang at mag-text. Libre pa, unli pa. Hindi man lang makapag-text sa mga mahal niya sa buhay para i-share yung magandang na ito. Ang tawag dyan po, sin of doing nothing. May kasalanan na alam mo mabuti, hindi mo ginawa. That is a sin of doing nothing. Hindi mo okay. Kaya ka tinawag ng Diyos. Kaya anak ka ng Diyos. May kakalit. Kaya rise up. Kung ano man ang ating mga pinagdadaanan pa, huwag yung pagbagon na ungodly. Kailangan godly na pagbagon. There are false witnesses. Beware of witnesses. Di ba there are false witnesses? Hindi siya ako. Ano pa ako gagawin? Pagdating ng paghukom, ito busy rin. Ito wala rin pera, pero nagampanan niya yung pagtawag niya. Kung tinawag ko siya ng reply. Ito, mahirap din ito. May sakit nga rin ito eh. Pero pinagaling ko, nagpatuloy. Ikaw, pinagaling ko, nagpatuloy ka ba? 10 kitongin, ilan ang bumalik? Para magpasalamat sa Diyos? Isa? Sino yung bumalik? Samaritan. Hindi siya anak ng Diyos. Hindi siya Hudyo. Samaritan. Samaritan has no dealings with the Jews. Pag sinabi mong Samaritan ka, mga makasalanan niya. Is the leader.
Yun ang pumanik. Kahit na anong kasalanan, pag pinatawad ka ng Diyos, hayaan mo lang yung iba, napuputyain ka, uusigin ka. Tuloy-tuloy ka lang sa pagpili ko sa Diyos. Amen? Kasi, pag tinawag ka ng ating Panginoon, kagaya nitong pinagaling. Ang sabi ng Lord nung nagpakita siya, pumayo ka and sin no more. Go ye and sin no more. Kaya pag tinawag ka ng Lord, huwag mo nang babalikan yung kalma. 2 Corinthians 5:17. If any man be in Christ, he is a new creation. All things are possible. Behold, all things are become. Binago ka na, pag-iisip, pag-ugali, pananalita, pananampalataya, at pagsamba sa Diyos. Binago. Kaya tuloy-tuloy. Go forward. Rise up and go forward. Everybody say amen. Amen. Be careful. Tingnan niyo yung picture. Bakit? Tupa. Nagmumukhang lobo. Bakit? May dalawang puso. Mapagkunyari. Hypocrites! And many false prophets will arise and lead many astray. Maraming babangon o lilitaw na bulaang propeta at maraming ililigaw. Hindi niya sinabi na kukunti. Maraming ililigaw. Kaya huwag na kayo magtaka kung bakit kunti na. Kasi yung kunti na yun, yung nasala. No, kumbaga sa sagatan, salaan, ikaw yung cold. Ikaw yung pure. Ikaw yung matindi. Ang dami na tayong experience sa buhay. Pero ikaw yung naiwan. Ikaw yung ilaw ng Diyos. You are the jewels of God. Kumikinan ka sa Kanyang God. Sabi mo sa katabi, matindi ka. Matindi natin. Huwag kayong malapot kung ilan na tayo. Kasi, ang sabi ng Lord, narrow is the way. Magkipot, dahan. Kukunti lang ang nakakasumpong doon at nabibilang pa. Kaya kung marami tayo rito, o kaya kang doon sa kalye, baka hindi na ako nangangaral ng matubig. Bakit? Baka ba tayo mistyusan dito, papaspas nyo sa akin. Amen? Dami Diyos-Diyosan ng tao. Profession niya, Diyos-Diyosan niya. Sarili niya, Diyos-Diyosan niya. Yaman niya, Diyos-Diyosan niya. Karera niya, Diyos-Diyosan niya. Pamilya niya, Diyos-Diyosan niya. Ang dami Diyos-Diyosan ng tao. Artista, Diyos-Diyosan niya. Pag nandiyan yung artista niya. Talagang may series siya. Tinitignan niya talaga. Kaya mag-ingat. Be careful for false witnesses. Hindi po Obama, that. For many will come in my name, saying, I am He. And will deceive many. Maraming maliligaw. Maraming darating sa aking pangalan at pagsasabi, ako siya. Ibig sabihin, I am He. Ako si Kristo. Sa panahon natin ngayon, di ba? Dami. Kaya sabi mo sa katabi, mag-ingat. Those are the false witnesses. Number 3. First, betrayal. Second, clouds of witnesses. But there are true witnesses. We are the true witnesses of Jesus Christ. Amen? Sana hindi tayo false. Ito matindi, number 3. Blasphemers. Pangumuso. May mga bumabangon umaasa. Nagre-rebelde. Magiging manggagawa. Magiging sa gawa ng Diyos. Magiging sa gobyerno. Di ba? May umaasa. Hindi mo maiwasan yan. Kahit anong gawin mo. Ang ganda ng panukala. Ang ganda ng... meron ko kontra dyan. Kasi nga masikip eh.
Masikipagkatwiran. Maluwag ang hindi makatwiran. Maluwag ang unrighteous. And if Satan rise up against himself and the undivided he can stand has an end, mawawasak po siya. Kung si Satanas ay aalsa sa kanyang sarili at magkakaroon siya ng division, ay hindi siya makakatayo. Ano ang ibig pong sabihin niya? Kailangan na unity tayo. Amen? Ilan na tayo, wala po tayong unity. Pag nasa true church ka at true witnesses ka, there is one Lord, one God, one faith, one baptism, one mind, one heart. Pag sinabi ng division of mga pastor, mayroon tayong Saturday. Magpalakas ka! Bakit? Iwas amat lang po yun. Alas 9 hanggang alas 3. Ang dami ka matutulog. Diba bakante naman tayo pag Sabado? Sino bakante ng Sabado rin? Sabado walang ginagawa, walang trabaho. Pwede, try natin pumunta nun para maramdaman natin, lumakas tayo. Diba? Kasi givers tayo sa harapan ng Lord eh. Natutuwa Diyos sa atin, nalulungkot. Delight yourself unto the Lord and He will give you the desires of your heart. Magpakaligaya ka. Magpakasaya ka sa Panginoon. Kahit na may karamdaman, magpakasaya ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hirap ka na. Alam ka na, kapos ka na. Kapos na rin yung hallelujah mo. Oh, yeah. Kapos. Tinitingnan lang din doon kung pati ba naman yung ating pag-awit, kapos mo. Pati ba naman yung ating pananampalataya, kinatiyani pa natin. Lalo na yung pagbibigay. Pagbibigay sa panahon, pagbibigay sa talent, pag-aalay yung sarili, pagsamba, pagbibigay wholeheartedly. Kilala niyo si Kelly? Bagay siya 85 years old, nung nagpamahagi ng mana ang mga anak ng Diyos, yung 12 tribo, pinili niya bundok, 85 years old. Pangakakyat ka ba sa bundok, 85 years old? Diba? Bakit? Binigyan siya ng lawas. Ano sabi ng Lord sa kanya? Panahon nila Joshua. Dito ang gusto ko. Kasi 40 years ago, dito rin ako tumugtog. Hindi nagbago yung lakas. Yan, ibibigay ko sa akin. Alam nyo, kahit na may edad na tayo, marami na tayo alam sa buhay na to. And he that will patiently upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up as wings of the eagle. They shall run, but they don't quit. And they shall walk, and they do not faint. Sila ay paparot pa rito, lakad ng lakad, nag-iba, share ng share. Hindi sila napapagod. Hindi sila naghihina. Kahit na ang daming gawain ng Diyos. Kahit na ang daming gawain sa tahanan, hindi niya nakakaligtaan yung gawain ng Diyos. Kahit na abala na siya, dahil naglilingkod siya sa Lord, kinakausap niya ang Diyos, alaga naman active siya sa gawain ng Diyos. Bakit? Nais niya na maging matibay siya. Nais niya na hindi siya tamnan ng Lord ng winter time, winter season. Anytime darating ang Lord. Darating ang ating Panginoon sa panahon na hindi natin inasahan. Siyempre, maraming pabawi, maraming nawala ng trabaho, maraming mag-anak, maraming nalugi, maraming na-bankrupt, maraming magsisikaw, busy na naman sa sarili. Nagkaroon tayo ng pandemya, babay ng tao. May panahon sa mga mahal sa buhay, may panahon sa gawain ng Diyos. Ang laga naman, kaya be wise. Hindi pa rin pareho ito.
Kung sabi ng pare-pareho lang yung bishop, hindi sa amin din na sinabi ng Lord na mag-ikot ang daan. Di sana hindi sinabi ng Lord na mabuting buhay yun ang kukunin niya. Sana hindi na sinabi ng Lord na layas! Hindi ko kayo kilala kung pare-pareho. Hindi po. No one can enter a strong man's house and plant his food. Unless he first finds the strong man and then he will plant his house. Sunod. Truly I tell you, people can be forgiven all their sins and every slander the other. But whoever blasphemes against the Holy Spirit will never be forgiven. They are guilty of an eternal sin. Nakakatakot siya. Bakit hindi nila alam yung blasphemy? Si Apostol Pablo, wala kasing hindi siya unbeliever siya nung nangangarap. Pero pag ikaw ay believer na, tumanggap ka na kay Kristo, nakalasap ka na sa mga pagpapalan. At pag kumilos ang Holy Spirit at kinokontra mo, lalo na sa pangangaral ng Godhead, hindi totoo yan, Bishop! Oh. Ang sabi ni Kristo, kutsahin niyo yung pangalan niya. Pero pagdating sa Holy Spirit, it cannot be forgiven. Mula ngayon, hanggang sa eternity. Kaya ingat. Lalo na sa Godhead. Pag sinabing Godhead, Holy Spirit. Sino ba nga Ama natin? Spirit. Hindi natin si Jesus Christ, hindi natin nakasama. Dahil pinapangaral ko, Spirit. Kaya pag kumilos siya, mag-ingat ka na. Akala nila, ganun lang po yun. Everybody say Number 1, Betrayal, at kanulo. Number 2, clouds of witnesses, true and false witnesses. Number 3, blasphemy. Sana wala tayo doon, nasa true witnesses. And everybody say palakpakan natin ang ating yes! Ano ang gusto ng Lord na rise up? Ayun. Amen? Ano dapat natin gawin? Para makabangon, makalaban, makastand still tayo, kahit na may kaguluhan, may kahirapan, may kagulumihan. Ito ang nais ng ating Panginoon. Gusto niyo malaman? Hindi naman yan. I love you with the love of the Lord. Sabi pa sa ikatabi. Rise up! Take up your bed and walk! Tingnan natin sa Book of John. The Book of John, chapter 11 to 21. And many of the Jews came to Martha and Mary to comfort them concerning their brother. Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him. But Mary sat still in the house. Then said Mary unto Jesus, Lord, if thou had been here, my brother had not died. Pero mo mga kapatid, si Lazarus. Yan po, patay na si Lazarus. Ito ang nais ng Lord. Okay? Maraming mga patay na mga mananampalataya. Mananampalataya na sila, pero patay pa rin. Iba yung patay na hindi mananampalataya. Ano ibig sabihin? Pag unbeliever, patay talaga yan. Pero, maraming patay din na mananampalataya. Ano ibig mo sabihin siya? Patay sila sa spiritual. Kaya yung gawain ng Diyos, yung salita ng Diyos, hindi bumabaon. Yung paglilingkod sa Diyos, mababaw. Yung panalangin sa Diyos, mababaw. Kaya nga sa Judgment Day, ang mga kambing ay nasa kaliwa, Matthew chapter 25, ang mga tupa ay nasa kanan. And many of the Jews, ano ibig sabihin ito? Yung John chapter 5 verse 8, yun ang nais ng Lord. Pag ikaw ay patay sa pananampalataya, mayroon kang nararamdaman, kahirapan pa rin, mananampalataya ka na. 38 years? Ilang taon ka na sa pananampalataya? Bago naman. Kumilos ka na.
Kung ang desire mo ay magkaroon ng financial, kumilos ka na, mag-rush up ka na, i-walk mo na, lumakad ka na, mag-forward ka na. Kasama mo ang Diyos. Yung iba nga eh, nagkukumaho, nagpo-forward ka eh. Yung mga anak ng Diyos, naalala ko yung Kitomi. Kitomi. Mamamatay din lang naman tayo. Ipupunta na tayo ron. O ginamit sila ng Diyos. Kaya mas madiskarte pa yung mga unbeliever kaysa mga believer. Kasi babait ng mga believer eh. Oo, babait. Kahit na batuk-batukan na. Labas mo naman yung espada, yung word of God. Hindi makapagsalita eh. Nasusulat. Kasi walang paghugot. Pag ikaw ay mananampalataya, dapat marami kang saksi. Ibig sabihin, marami kang patuturo. Marami kang patuturo sa buhay. Marami kang ikukwento. Ang pinakukwentuhan natin eh. Basta yung Facebook mo. Meron akong nabasa eh. Nakakaalin. O, di ba? Nakaka-encourage. How about the Word of God? Di ba? Iba yung Diyos nating pinaglilingkuran. Kaya dito, si Lazarus, patay na. Intentional ay ibinauna ng 4 days para ipakita sa kanya na siya yung resurrection, na siya yung rise up, na siya yung babangon kahit napatay na. Kahit ilang panahon na patay na yan, kaya niyang bangunin kasi Diyos siya. Kahit na yung sunod na problema mo, kahit na cancer pa yan, kahit na ulcer pa yan, hindi ka na kayang pagalingin ng doktor, ang Diyos natin ay kaya kang pagalingin. Everybody say, Amen. Yung hirap mo na yan, mukha pa sa ninuno mo, ngayon mananampalataya ka na, ay dapat ahon ka na. Hindi ka man mayaman na mayaman, pero magaan yung buhay. Kasi bumangon ka na eh. Kasama mo na ang Diyos eh. Hindi ka na natatakot. Kasi ang demonyo na inapakan mo na lang. Rise up! Take up your bed and walk! Lazarus, come forth! Babangon ka nun eh! Hindi, alam ko maliligtas kami sa resurrection. No! I am the resurrection. Ngayon pa lang mabubuhay yan. Hindi ba luwala si Martha? Nang kinukwento niya, umiyak eh. Umiyak. Talagang, sabi niya, saan nakalibig? Panginoon, 4 days na, babaho na, Steve. Babaho na. Hindi, saan nakalibig? Tanggalin yung bato. Ang tinanggal eh. Kasi hindi bininimbasa ang mga patay doon. Sinatalian lang. Tali lang. Kasi 24 hours patay. Libing na doon sa kanila. Hindi nila lamayan. 24 hours, libing na kagad. Pagkatapos ng libing, doon na sila doon na sila magkukwentuhan, fellowshipping. Minsan 30 days yan. Minsan, pag mabuting tao yun, ilang days. Kaya sabi niya, comfort. Di, lumabas si Lazarus. Tanggalin yung tali, yung mabinta. Nabuhay si Lazarus eh. Yung mga pare, yung mga religious leaders, talagang nag-alala. Ay, kasi 40 na patay, nabuhay. Nung nagpakain ka ng 10,000, gagawing hari, yung iwas siya. Amen? Kaya pag kasama mo ang Lord, walang imposible. Huwag ka lang magiging false witness. Yun ang ingatan mo. Pag pinagpala ka ng Diyos. Baka, yung mga may sakit ka, nang nasaktan ka, papamon ako, babalikan kita at tuturugin kita. Yun ang mga false witnesses. Di ba? mga brothers and sisters, mga mananood, di ba? Di ba, pag nasaktan tayo, punta tayo sa loved ones natin, at salita na sila ng masakit, hindi pa nagbigat. So, mga oras magsisikap ako. Kakita ko sa'yo. Ganun din yung mga religious leaders.
ako sa'yo. Di ba? Mas magaling ako sa'yo. Mas magaling ako sa'yo. Maraming pang katagihan niya pag ang demonyo ay demonyo. Galing ako sa'yo, scout. Hindi mo kaya yun, kahit punti lang kayo, hindi nila lang, punti lang talagang papasok sa langit. Are you around? At sarap bumangon na kasama. Huwag kang babangon sa sarili mo. Pag babangon ka sa sarili mo, mabiligo ka. Mabigat. Pero pag babangon ka na kasama mo Diyos, kahit nahirap-hirap ka, ang dami kang sacrifices. Yung time mo, yung talent mo, hallelujah, kahit ang sabihin sa'yo pag-musik, Diyos ka na. Doon ka, hindi ng payo kasi puro sa Diyos yan. Privilege yun eh. Hindi mo kayo tinuturo. Pare may manlilimos sa inyo kayo tinuturo. Aba, iba ka. Lagi ka may pera. Amen? Pag may pumupunta sa amin, dinadala sa bahay. Privilege yun eh. Ang mga lumalapit ay wag mo pahindihan. Kaya kahit na kunti lang yun, wag mo pahindihan. Baka ang hil na pinadala ng Diyos. Everybody say, alam pa ka natin. Kaya sabi ko sa kapatid, bakit kapatid? Huwag kang mag-stay dyan. Mag-forward ka na. Panahon na. Redeeming. Because the days are evil. Samantalahin ng pagkakataon na gumawa ng mabuti. Sapagkat darating ang masama. Kaya kailangan naka-stand tayo. Stand still for the salvation is at hand. Dapat ganun po tayo. Pag may mga problema, stand still. Kasama mo. Pag may sakit, stand still. Kaya ba kayo? May mission ka pa. Extended pa ang buhay mo. Eh? Wala itong kahirapan na to. Marami rin mahirap. Mas mahirap sa akin. Pero mayaman ako dahil kay Kristo. Ano tayo? Paano? Pag muhala na nakahiga ka lang, apunting ka ng bitsor niya. Ano yun? Bitsor ba yun? Bitsor? Oo. Tabuhan ka ng ulani dyan sa likod mo. Selip. Selip. Ano yun? Is prison. O yan dyan yung reason. Is risen from the dead. There's the resurrection power. Kahit napatay na yung financial mo, bankrupt ka na, wala kang kabuhayan, huwag kang mag-alala. Ang Diyos pakakain. Magiging mga ka lang. Lazarus, come forth. Believers, children of God, come forth. Lumabas ka na sa hawla mo. Matagal na panahon na ginamos ka ng demonyo sa kahirapan. Matagal na panahon na ginamos ka ng demonyo sa sicknesses. Matagal na ginamos ka sa kasalanan at bisyo. Magpakawala ka na. Bumangon ka na. Stand on the promises of God. Dapat puspos ka ng Holy Spirit. Para initay na darating si Lord, we have the confidence to stand to face the Son of Man. Meron tayong lakas ng loob para humarap sa kanya. Sa judgment day. Everybody sa first. The plan of salvation. The gospel of the plan of salvation. First, Jesus declares in the book of Mark chapter 1 that we must believe the gospel. And also, Peter declares in the book of Acts chapter 2 verse 37, when the Jews asked Peter what they shall do, and Peter declares in the book of Acts chapter 2 verse 30, and Peter said to them, repent, and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins,
and ye shall receive the gift of the Holy Spirit. And in 1 Corinthians 15, chapter 15, verse 1 to 4, Paul declares, verse 15, 1, moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preached to you, which also you received, in which you stand, by which you also are saved, if you hold fast the word which I preached to you, unless you believe in vain. For I delivered to you first of all that which I also received, that Christ died for our sins. The plan of salvation is, number one, Christ died for our sins, according to the Scriptures. Verse 4, and that he was buried, and that he rose again in the third day, according to the Scriptures. So, the plan of salvation is Christ died, represents the repentance. And Christ was buried, represents baptism. And Christ rose again, represents resurrection of Christ, or the Holy Spirit baptism. That's why this is the plan of salvation, the gospel of salvation of Jesus Christ. That's why Paul declares, Paul said in the book of Romans chapter 1, verse 17, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. So, brethren, this is the original plan of salvation. Jesus died, 1 Corinthians 15, 1 to 3. Jesus buried, 1 Corinthians chapter 15, verse 4. And Jesus rose again in 1 Corinthians 15, 4. What we need is to repent and baptize and receive the Holy Spirit baptism. So, that is the gospel. So, what we need is to believe and to obey. Because that is the key to inherit the kingdom of God. That's why Peter said, repent and be baptized, every one of you. Because Jesus Christ entrusted the keys of the kingdom of God to Peter in the book of Matthew chapter 16, verse 18. That's why those who watches this plan of salvation, I just want to ask you to raise up your hand and follow right after me a simple prayer of acceptance of the Lord. If you believe on the Lord Jesus Christ, please raise up your hand as a sign of surrender and follow after me this simple prayer of acceptance. Lord God, through Jesus Christ, I confess with my whole heart that you are the Son of God. I believe that you died, buried, and rose again on the third day, according to the Scriptures. Forgive me for all my sins. Have mercy on me, Lord. And I receive you as my personal Savior and Lord. Thank you for your love and mercy. In Jesus' name I pray. Amen. What you receive is not a religion. What you receive is the Word of God. If you believe His Word and you believe the gospel, then you are now a believer
The plan of salvation is death of Christ represents repentance. So that is the first steps of salvation. Second, he was buried. You must be baptized in water immersion in Jesus' name for the remissions of your sins. That represents the burial of Christ. And third is the resurrection of the Lord Jesus Christ, which he was rose on the third day. Represents the Holy Spirit baptism. So, believers, this is not only the first or the last, but this is just the beginning of the turning point of your life. Thank you and God bless.